and welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman ulit sa Liz for another video. And for today's video is may panibago naman tayong phone na i-review at i-feature dito sa aking channel. At ayan, request ito na isa sa ating mga ka-techie commenters dyan sa aking social media account. At ito nga si Jeffrey. So, request niya is, Ate Liz, kailan ka mag-unbox ng Vivo V70? So, ito na yung hinintay mo, Jeffrey. Ayan, I hope na mapanood yung video na to. Kasi this video, guys, is i-review na nga natin itong panibagong Vivo V70. Nakaka-launch lang ngayon. At para makita nyo rin kung ano ba yung upgrades na ginawa nila or may upgrades bang nagaganap at worth it ba siya or sulit ba talaga siya this year 2026. Kaya wag natin patagalin pa ka-techies and magsimula na tayo. Ito na nga ang box ng Vivo V70, guys. Ayan, as you can see there. Very simple lang din yung box. Co-engineered with Zeiss na rin siya. Okay, it comes with AI. Ayan, nakalagay dito. And 5G na po siya. By the way, yung meron tayo is ang kanilang gold or parang golden hour. So, i-unbox na natin. So, as we unbox and makita nyo yung unit, ayan yung mga accessories. So, meron siyang clear case, meron siyang charger, 90 watt itong kanyang power brick, and of course, ang kanyang USB Type-C charging port. Ayan, meron din tayong guide. And of course, etong kanyang pin ejector. So far, wala naman ang ibang laman etong kanyang box. So, gumuon agad tayo sa unit, ka-techie. And as you can see, ayan na. No joke, ang ganda po ng back design ng panibagong Vivo V70. It is inspired by warm glow of sunset. And napansin ko na rin na hindi siya curve. So, kung sa V60 is may pa-curve sila, quad curve, eto flat na siya, guys. At yung edges niya is round. And of course, etong kanyang frame is aerospace grade. Aluminum alloy frame na rin siya. Kaya talagang premium looking po siyang tingnan. At nakikita nyo naman dyan. At mas mafe-feel mo siya kapag hawak-hawak mo siya, guys. To be honest, mas nagustuhan ko yung grip niya ngayon. Kasi sakto lang talaga yung size niya, guys. Talagang hindi mapipressure yung kamay mo. Like, may iba kasi kapag sobrang lawak na ng screen, talagang ang hirap na ng one hand. Pero eto, guys, ang sakto lang ng size niya. So, yes, nagda-downgrade po sila sa size. Kasi yung screen display size lang ito is 6.59 inch na lang siya eh. Compare sa kanyang predecessor. Mas comfy nga talaga siya sa kamay at pwede lang one hand. Ayan. So, yes, yung weight niya, medyo may kabigatan siya ng onte sa predecessor niyang V60. Kasi eto, guys, nasa 194 grams. Onti lang naman yung difference. Pero ma-feel ko naman na nice yung grip niya sa hand and premium looking na nga talaga siya. And as you can see there, yung camera module niya, premium looking din. And meron siyang tatlong rear cameras. Ayan, nakikita nyo sa baba. Ayan po yung mga speaker holes niya. Ayan po yung charging port niya. Next to it is a SIM card tray. And then, of course, sa top naman, ayan, meron tayong another speaker, sensor. Ayan, there's nothing special naman about sa buttons and stuff like that. They're all the same lang din naman. Ang difference nga lang niya is yung kanyang talagang look nyo kasi completely different siya sa kanyang predecessor. Kung natitingnan naman natin yung kanyang system at camera kung may pagbabago ba. So, ito si Vivo V70. Equipped po siya ng flagship grade 50MP Zeiss Super Telephoto camera with a large 1/1.9 sensor and periscope structure. And of course, the main camera din nito is 50MP Zeiss OIS na rin siya, featuring a Sony LYT700V. So, itong pangatlong camera is the 8MP Zeiss ultra-wide angle camera naman. Now, sa front naman, guys, ay kinaganda dito is of course 50MP Zeiss din po siya. Group selfie camera naman siya. So, ayan, makikita nyo po dyan agad-agad ang performance ng cameras niya. Guys, in all fairness, ang ganda po ng camera performance ng ating bagong Vivo V70. Kahit sobrang layo, guys, makikita nyo naman dyan yung comparison ng malayo at saka yung 100 times na zoom. So, talagang pangmalakasan yung telephoto lens ng device na to kasi sobrang clear din. Kahit malayo yung object nyo, talagang lossless yung experience. And dahil nga meron siyang AI stage mode, this is perfect for concept
concert or school event. Dito guys, you will no longer experience blurry or overexposed photos. Ang dami pang other features ito, like the AI audio noise eraser. So, kung maingay yung background, ayan, while nag-video ka, matatanggal yung ingay na yan because of that feature. Another thing is, meron din siyang AI magic weather. So, perfect to kapag nagta-travel naman kayo. Kasi, di ba, hindi naman natin talaga makukuha lahat ng location na maganda yung weather. Minsan cloudy yung sky, tapos crowded pa. Now, good thing about this phone, this Vivo V70 is meron siyang AI magic weather. So, kaya niyang i-transform yan. Bad weather man yan or crowded locations. Kaya i-transform yan ng feature na to through this Vivo V70 lang. So, ayan, sa camera performance, guys, it shows a crisp, vivid, clear, kahit malayo, lossless experience. At ayan guys, even sa night, is talagang na-impress din ako sa device na to kasi malinaw din siyang kumuha dahil sa kanyang aura light at meron din siyang night mode din na pas pagagandahin pa etong kanyang performance. And yes, makita niyo naman dyan kung gaano kalinaw ang ating shots, compare natin ng wala. At saka meron ay talagang makikita niyo dyan kung gaano ka-bold ang kuha niya even sa low light, guys. And of course, yung wide coverage niya, guys, na-appreciate ko rin kasi sobrang wide talaga. Hindi mo na kailangan mag-step back para makuha mo yung whole scenery. Dami pa talaga siyang mga features dito, guys, na pwede nyo i-explore. Ayan, meron siyang snapshot, dual view, underwater photography, of course, pwede kayo dito basta hindi masyadong malalim. Ayan, super moon, makakapag-picture kayo ng super moon dito, slow-mo. Ayan, astro. Next is makakapag-picture din kayo sa portrait nito ng 85mm. Ayan, kita niyo naman yung mga samples. And of course, 100mm close-up. Marami pa kayong pwedeng i-explore dito, guys. Ano sa video performance naman ng device na to? Ang maganda rin is makapag-video po kayo ng 4K at 60 frames per second. Ayan. Kung usually yung 4K na na-experience natin sa ibang phones is hanggang 30 frames per second, may enable nyo pa yung ultra stabilization niya or yung standard lang, ganyan. So, yan yung isa sa na-appreciate ko dito sa camera niya. If makakamera kang klaseng consumer, for sure magugustuhan nyo ang bagong Vivo V70 ngayon. And now sa display naman niya, Ka-techies, kung makikita nyo nga dyan, may 1.5K screen resolution na siya. Ultra clear OLED display na rin po siya. So makikita nyo po dyan yung display niya. And in all fairness, as expected, malinaw po yung display niya. Tapos manipis. Ultra thin na rin po yung bezels niya, guys. So, talagang may enjoy yung screen kahit hindi man siya ganun kalapad or kalaki katulad ng kanyang predecessor, pero may enjoy nyo pa rin siya dahil ultra thin na rin talaga ang kanyang bezels and sobrang handy lang talaga niya. May 120Hz refresh rate na rin siya. It delivers smooth video playback and smooth gaming experience as well. And yes, pagdating naman sa outdoor, ang ikinaganda sa display is vivid. Yes, visible po yung display niya kasi may 5,000 nits peak brightness din po ito. So kahit tirik ang araw outside, malinaw pa rin po ang kanyang display. So yun yung pinaka-importante din. Kaya masabi kong perfect tong gamitin sa outdoor family trip or binge-watching dramas at night. Perfect na perfect tong gamitin, guys. Ano pagdating naman sa operating system ng device na to, powered na po siya ng Origin OS. So, kung hindi kayo familiar doon, ito yung Vivo's custom Android-based na operating system nila. So, dinisign nila yan to make the smartphone interface more visually dynamic, organized, and interactive. Makikita nyo naman dyan yung unique elements niya and features niya. And of course, may Origin Island din po ito. It designed to make multitasking and notifications more seamless and interactive. And may one-tap transfer na rin po ito, guys. Kung ang Apple may one-tap, yes, meron din si Vivo, of course. Ayan, may one-tap transfer na rin siya. So, easy na lang mag-transfer ng file using this Vivo V70. Ano, guys, mapakita ko na sa inyo yung talagang performance niya when it comes to gaming. Kahit hindi to gaming phone, guys, mapakita ko pa rin sa inyo yung performance niya. So, by the way, itong si Vivo V70 pala is powered siya ng Snapdragon 7 Gen 4. Meron po siyang 8GB RAM and 12GB RAM na
option, meron din po siyang 256GB ROM and 512GB ROM. Makikita niyo po dyan yung performance niya. We tried to play COD, and in fairness, ang smooth po ng gaming performance. At makita niyo naman yung setting na kaya niya, diba? At ang ganda rin ng display resolution niya. Ayan. So, ultra clear because of its OLED display, and smooth gaming performance, no lags, no frame drops. Ayan, makita niyo naman dyan, ganda ng quality, ng graphic, ang smooth po ng phone, yung transitions, that's because of its 120Hz refresh rate. So far, so good naman yung experience, though kahit hindi ganun ka bago itong kanyang processor, guys, pero hindi pa rin basta-basta yung Snapdragon, alam niyo naman yon. At isa din pala sa na-appreciate ko dito sa device na to is IP68 at IP69 certified na rin po siya. So, water and dust resistance na rin po siya. So, ayan, kung barubal kayo sa phone katulad ko, ayan, don't you worry guys, kasi solid itong build ng Vivo V70 naman. So, huwag kayong mag-alala. Pero huwag yun na masagyaing ibalibag din, of course. Now, ngayon guys, ipapakita ko naman sa inyo yung battery performance naman ng device na to. Since meron siya 6,500 Blue Volt battery 5, ay ipapakita ko rin sa inyo ang performance niya. And of course, supported din to na 90-watt fast charging. So, yes, ang bilis lang po niyang i-charge. Based sa aking experience, guys, wala pang 1 hour, fully charged na agad ang Vivo V70. So, yun yung talagang super na-impressed din ako. Apart from dun sa iba pa niya performance is yung battery niya at charging niya. Talagang ang bilis. Hindi ka talaga iiwan ito sa biyahe or long days with your friends or with your kids or in school or whatever kasi solid. Ayan, solid talaga yung battery nito, guys. Tinest po namin to. Almost whole day talaga namin ginamit. And yes, nag-survive pa rin po siya. Kita niyo naman po dyan yung battery niya from day up until the evening. May battery percentage pa rin pong natitira sa kanya. So, ganun po ka-solid yung experience namin sa battery ng device na to. So, ayan guys, nakita niyo na po yung testing natin. Na pag-uusapan naman natin yung mga pros and cons nito. So, sa pros muna tayo. So, first na nagustuhan ko dito at magandang ginawa nila, of course, is ang kanyang design. It looks premium kasi 'di ba, yung frame niya kasi aerospace grade frame na siya, which is solid na solid talaga. Then, of course, ang kanyang color. Ayan, gusto ko yung golden hour color nito, guys. Ang ganda. At yung camera setup at camera module niya, ayan. Sakto lang din yung size niya, guys, sa kamay. Sobrang comfy lang niya sa kamay, Ka-techie. Then, of course, durable build. As what I have said a while ago, diba, IP68, IP69 na siya. And, of course, the excellent camera performance. Hindi pa rin tayo binigo ng camera ng V-series. Ang ganda ng Vivo V70 camera performance. Mapa-low light man yan or daylight. Ang ganda ng mga captures. Kita niyo naman kanina yung mga captures natin. And last but not the least, the long battery life. Sobrang solid ng battery life nito for ilang days at hindi talaga siya basta-bastang malobat. Now, for the cons naman, ayan, may mga few lang naman ako nakikita so far dito. First na nito is yung screen niya talagang smaller screen na talaga siya, no? Compare dun sa predecessor niya. Pero mas maganda yung comfortability na na-experience ko. For sure, yung iba is maliliitan talaga. Especially kung sanay kayo sa mga widescreen na mga phone. Feeling ko maninibago kayo sa V70 sa screen size niya. Next is, kung napapansin nyo sa sinabi ko kanina, wala po siyang option na 16GB RAM, 8GB RAM, and 12GB RAM lang. Then, yung na-mention ko kanina, medyo older na rin yung chipset niya. Yung iba kasi, pas specific sila when it comes to the chipset. Gusto na mas latest talaga, ganun. So, ayun lang naman yung mga kailangan nyo i-consider. So, based sa experience ko, talagang masasabi ko na itong Vivo V70 is a camera-first phone built for families or creators or yung mga mahilig lang talaga mag-picture-picture or video dyan. Kung priority mo ha is yung camera, yung battery, kung gusto nyo ng long-lasting battery, mabilis i-charge. Kung gusto nyo rin na durable talaga yung phone nyo, ayan, kung yan yung hinahanap nyo guys, this phone is really for you. But for most of us naman is this phone is more than enough. Ayun lang, Ka-techies, tapos na nating na-test ang device na to. Ngayon is your turn naman. Anong masasabi nyo sa pinakabagong Vivo V70? Ayan, i-comment nyo down below para naman makita natin yung opinion ninyo. At ano na rin yung favorite feature nyo dito sa device na ito. So, ayun lang. The price and availability, ayan. Visit nyo lang yung description box. Ilalagay ko yan dyan. Of course, for sure naman, available naman to nationwide. So, anyway, ayun lang
lang po. Maraming po salamat po sa panonood. And don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again, Ka-techies, till my next video. Bye!